Gamponia Resort. Magsisim daw si Tanya 30 sa Gamponia Resort. Pa doon. Gamponia Farm and Resort. So may mga cottages sila dito. Oh, lamig na ako. Cottages. Tanya, sige. Ihi na kami. Kakaihi kami dito. Yay! Waki muna kay Waki. 30. Uy. Sabi ko magpicture muna. Oh, madulas. Ingat lang. So may playground sila dito. Children's playground. So, may mga kubo-kubo sila dito. So tabi lang to ng bukid. May mga ihawan. Yay! Nakakyat na ako! So may mga drive-in din sila dito. May bahay dito dati. Ayan. Pwede kayo mag-check-in dito. Ang mga kubo-kubo nila. Ayan. Pwede rin mag-ihaw dito. Nandito ito kasi maraming puno. Malamig. Ayan. Ayan. Yay! Ay, down rock climber. Rock climber ka ah. Yay! Dandan. Oh! Kunin mo sana tayo. So, napakalinis. Malamig. Kompleto sa comfort rooms. Kubo. Ito yung pang-adult. Pang-adult nila. Ito yung mga kubo. So, pwede rin pakasal dito. Ganyan. Shower room. Ay, fresh air. Maraming puno dito sa resort na to. Tabing bukid. Located at San Antonio North. Chicharon. Sige, lakad lang doon. Anong chicharon? Chicharon. Anong chicharon dyan? Na sila So, may mga hotel sila rito. Pwede mag-check-in. The main entrance. Okay, say hello to our subscribers. Hello. Okay ba? Okay?